and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Balitang balita, King Labuat Kapampangan. Wentuda ring memalen emu dapat palampasan. Serbisyo publikong wasang-wasang. Digdo nakakabalen at gumisingking katutuan, uling abak na balen. Martes, opo, kakaluguran, 6 na po ning Agosto. Kumusta la po rin kay Katamon Taladugi? Live po ninyong napapanood. Opo, kayo po nga andyan ho sa mga telebisyon at nakikinig habang nag-aalmusal. Lunes hanggang Biyernes, siya po yung kakatamong programa, Morning Show. Ayan, kumakatok ho sa pintuan ng ating pong mga followers dito sa Central Luzon at saan man pong panig ng mundo. Global Kapampangan, Kabalen, Geni Malaos ka, Salangi ka pa. Kareni pong serbisyo publiko, yapin po yung mumuna tamong pakikonsideratan. Kaya po CLTV 36, lalo-lalo na retang, ayan, si Syo. Si Syo po kayo problema dahil doldo. Dito sa mga nakikinig sa atin, sino ba dyan ang hindi nata-traffic? Kapag ho sinusuri ho natin kung ano ho yung cost ng traffic, Paulo G, pambihira naman, Ika. Hindi ba nakikita itong kalsada namin? May gumagawa ng content na ganyan yung mga vlogger, pare yung Resty. So ngakit mula rin yung karelang content no ko. Si Shola po, kaya problema da po ka rin yung bakong kalsada, lalo na ho pagkatapos ho nitong mga pag-ulan, dala ho nitong habagat season tayo ngayon Yung po mga nakikinig ho sa amin dyan ho sa San Simon, Pampanga, rin pong kaya talatugita mo, abak na. Reda pong manasan keni po San Luis, pong manugak ne. Karakal day kita tages pale, mariresti yan, namilabasan ikit kula. Numakanaan mo ya po taga na itang geling anda rin Kapampangan kempis sabihan na kabiyayan. Mo aparano ang gyapong nanong klase, ini pong delubyong datang po kaya katamo. At shoutout mo naman po ka rin ng Hortelano no ka rin, Paulo G. San Luis, binanggit mo na yung San Luis. Banggitan tayo muna po ining kaya katamong raring tiwan-tiwan kanini Santana. Reta pong banyese pong kambing. At nakanyaman ng kambing pare resti. Taga ng malambula pangaluto at itang linamnamra. Rentao magalang mga tala mo naman. Kung bisa sabihin niya po ining geling ang daging pa magluto. Nuko, reta pong supplier tamong goat meat kaya po magalang makabansola mo naman po kaya katamo. Kumusta ko po? At oreni na po rin kaya katamong serbisyo publiko Aldoldo. Mumuna rang pakibaluan rin kaya katamong Talatugi, kabilya na po kaya katamong kalsada. Pablasa, kakaluguran, ito hong ating pong monitoring dyan ho sa thunderstorm. Lagi ho itong ating pong pagbabantay dyan dahil ang epekto ho sa atin, lalo na ho yung mga Fernandino, shoutout, flash flood. Pakibalon tayo po yung kabilyaning kalsada. Matraffic ko bang Paulo G? O retang talatugita mo, Josh. Aslag mune rening kalsada. Kini po Central Luzon. Yan na. Oy na. Umpisan tayo pa mo po kini pong North Luzon Expressway. Reni pong Luluslus, Manila. At mumunta po kini po Labuad, Kapampangan. Ito hong Balintawak Toll Plaza, mga kaibigan. Valenzuela, Mindanao Toll Plaza. Bekawayan Interchange, Bukawi Toll Plaza. Hanggang na po gani pong San Rafael, Mexico, Pampanga. Wala ho tayong nakikitang traffic build up mga kaibigan. Pero eto, ang abiso ho ng pag-asa, meron hong thunderstorm. Pasok ho itong ilang probinsya dito ho sa Central Luzon, Bulacan, Pampanga. At dito ho sa Zambales. Kaya kilob na po ning adwa hanggang 3 oras kano. Posible ho nating maranasan ito hong mga malakas na pag-ulan. Pagka ho sinasabi ho nating thunderstorm, kapag ingat ang kakaluguran, uli pong magdalaya mo naman po ining alisus. Itang alisus sa ikita mo na may labasan, para resti ang gari ng kakatantalo turu. Ikware nga video, kaya hong baklatin. Yun hong ating pong bubungan. Ganun ho kalakas ito hong thunderstorm. Kaya ayula po may menos din. Lalo na oras sa suya po king kilob. Nanita pong monitor na pong kaulapan. Yan hong kaulapan na yan. Pagka ho na-monitor nila, pasok ho ang Pampanga, asahan nyo na ho. Mayroon hong mga pag-ulan po tayong mararanasan. Kareta pong makiramdam kaya kami
Paulo G. Nanong kabilyanan ng panahon. Eto ho ang report naman ng ating pong Weather Bureau. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Tuesday, August 6, 2024. So alamin po natin yung magiging lagay ng panahon sa malaking bahagi ng ating bansa. Unahin po muna natin yung ating latest satellite image. So sa kasalukuyan po ay may binabantayan tayong low pressure area na nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Although kung makikita po natin may kalayuan po ito sa ating kalupaan at walang direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. As of 3 a.m., huli itong namataan sa layong 835 kilometers, east-northeast po yan ng extreme northern Luzon. At sa ngayon po, hindi naalis or mababa po yung tsansa na ito yung magiging isang ganap na bagyo. Pero dahil nasa karagatan pa po ito, ay continuous po yung monitoring natin. Kaya patuloy po tayo mag-antabay sa updates na ilalabas ng Pag-asa sa mga susunod na araw. Sa ngayon po, ang nakaka-apekto sa ating bansa ay nakikita po natin yung epekto ng hanging habagat or southwest monsoon at nakaka-apekto po siya sa areas ng southern Luzon pati na rin ng Visayas. Kung makikita po natin dito sa satellite image ay may mga kapal po na kakaulapan na posibleng magdulot ng maulan na panahon sa areas ilang bahagi ng southern Luzon at Kabisayaan. Samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, although may namamataan po tayong mga kaulapan ay hindi naman po sila tumatagal. So most likely magiging mainit pa rin po yung panahon lalong-lalo na pagdating ng tanghali at may mga isolated thunderstorms naman pagdating sa hapon o sa gabi. Sa mga susunod na araw naman po, inaasahan natin na magpapatuloy yung epekto nitong hanging habagat. Kaya asahan po natin mas magiging madalas yung maulan na panahon, lalong-lalo na sa malaking bahagi po ng Luzon at Visayas. At possible or mas magiging madalas din yung mga isolated mga pag-ulan pagdating sa hapon o sa gabi o sa madaling araw. Pak na balen, reda pong makiramdam kaya katamo keng kapamilya na po ng social media. Opo mga kaibigan, live ho ninyong nakikita. Ito hong amin pong mga balita dito sa Central Luzon, sa FB man yan, TikTok at gayon na rin ho sa ating pong YouTube channel. Reda pong, bigaganakan, ibig sabihin niya po yung habagat season. Mamaya-maya mga kaibigan, makakasama ho natin ng isa ho sa masasabi nating political icon at mula ho sa angkan mga kaibigan, ito hong nagsisilbi dito ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Nino yan, kaya katamon talatugi kanini. Pangabagya, o po kakaluguran, pisabihan miya po. Sige, ang kastane, baka nito rin kaya katamon talatugi, baluran ninong takikyan tagening pisasabihan tamo pangabagyan. Opo, ini pong pisasabihan na albog, kaya ini po syudad na ng San Fernando, kaya betaya po yung kakatamo nga idol, Vice Mayor BJ Lagman. Taretang manalbe kaya katamo, Paulo G, masanting pin na pisabihan niya yung albog, lalo na ngayon panahon na ini, nga na, napon, may thunderstorm, abeya po yung Pampanga at Kenny Angeles, masigan ng uran, hanya retang kaya katamon talatugi kabang mag-drive vlog tamo Ash, resti. O kabira-bira, taga ng ingarelang shout-out. Nuko, kasi kanan naman yung uran kaya ni Angeles City. Kapag ingatan ka rin ng Fernandino, ngaran. O ita po, taga ng itang awareness, mitatas mo, pinakaluguran kaya po, solusyon. Yapin po yung pisabihan tamo pangabagyan. Rata pong makiramdam kaya kami na oitsa. Pakibaluan de po nanong bili na po ning datong salapi na inyong pinapadala dito sa inyong mga kaanak. Dito ho sa ating bansa, makinig ho kayo. Ayan mga kaibigan, natalo yata ang piso ngayon. Opo, maganda ho ang palitan. Kahapon di ba? 58 pesos. Ngayon, 57.9 ho itong palitan ng piso sa dolyar. At impong ngakaki yung ngayon, reda pa pong mapilan na palitan ka rin pong, magpapalit pong lapad. Japanese yen, Hong Kong dollar, UAE dirham, Korean won, UK pound, o po kakaluguran muna pong Saudi rial, euro, Chinese yuan. Oreta na rin kay katamon talatuki na gusto po remittance siya po yung pisabyan. O ko makatiban dyan kanini dara ko, Paulo G, balo mo, nga na. Ngayon yung panahon na yun, ng kabayat, itang mag-budget ka kaya padala ng bapa mo. Kasi itang padala na, mamitas nga na. Nya lang, atanang, atika susustentuan na mag-aral. Atanang, sali ka rugong
panulo ng dara mo, uling manulo ya. Ay, naramdaman dala po rin makanya na saing-sing. Wari kong Felix, rata pong mikakuno pa mo rin pong uy, gusto pong bisasabihan niya po yung pera ng dara ko. Minsan na, ay, aparatang melabit. Ay, Diyos ko, Paulo, Gino ko. Ukare mong almusal dari nga na. Ang kahit pa bakalan darugo nga na. Anang kasakit yung bili ko, Paulo, G. Nga na, ne. O, reta pong asupuking palengki na. Kami talangan din, reta pong makipagtindag yung palengki. Diba, re? O, nemong ala kayong customer, ne. Yung sasabihan nyo kanini, reta pong aldawat. Nakabaya mo na ba ni Go, brother, regal dawat para resti, no work, no pay, lare, ang kahit naramdaman ko lang, dadalak kayo palengki eh. Ay, Diyos ko, di pare mo, gangin, hindi pa ako rin ausan na. Hindi na niya wari pare mo, uretang siman, ha? Makanyan mo naman po. Peka problema da po, pisabihan tayo remittance kasi eh. Peka problema da rin, hanggat sasampag ang barko, ne, itang karelang konsumo, maralas, utang ya. Amak na wala. Shoutout po ka rin kay Katamon Talatugi, kaya ni po Riot Pampanga. Kumusta na Toti, kumari ko Gina, Jenna. Ready pong, yan, asawang kay Siman. Ilipan na Pampaulo Jing Manyama ng kape. Abak na balik! Wow! Kanyama na po yung mapaling kape at tutuna kakaluguran. Ay, iba na ako mag-almusal eh. Nung makananuya kanyaman naman yung almusal ng Paulo G. Aldoldo, aslag mo na Diyos! RMM Meat Shop, kakaluguran. Itang malambot na karni, talagang prime cut, kakaluguran. At itang timbang usto, ay, no karing ka pa. Ano ba naman mo ning manyaman na pork Macau? Ay, ko, paborito na yung dara ko yan. Nempong luluto niya naman ini pong Queen Rhys Siomai. Ay, the best siya po yung kakaluguran. Ay, kataga na. Mabitin po kakaluguran. Ay, ini po muna man pong loaf ham. Ay, the best siya yan. Lalo na po kareta pong mag-diet. Ay, di kakarni. At yan. Yung pakabayong yan yung kakaluguran. Malapit na yung bare months eh. O yan po kakaluguran niya. Pinapuren ni pong meat products na po ng RMM kakaluguran. O yan, mag-upisa po kitang ham. Ay, baka naman. Nadarinig kay Katamon Talatugi. Meron huyang 20 meat store dito ho sa ating pong bansa at dyan ho sa Mabalacat City meron din at dyan ho sa area ho ng Opo, San Fernando at kini mo naman pong guagwatin mo naman, marirest din eh. The best ho, yan, sa sarap-sarap. Kanya maring almusal ng Paulo G. Ono ka rin ka ba Diyos? Paano kami makakabili niyan? Sabi nitong ating mga followers. 0917, uita na, rening kay Katamon Talatugi Diyos, sabihan niya yung almusal ng Paulo G, at tutuka kaluguran. Oras po, pisabihan tala po rin pong Kapampangan kaya pong luto. Po, manyaman ladila rin O, nanong hotline da, o yan, akaki inabugin kay Katamong data screen 0906-815-6271. No, karing ka pa. Sa sarap-sarap. O, 0908 mo naman, 815-6271. O, dito pong manalbege kaming, opo, kaba pong manalbela pong balita kay ni CLTV 36. Ay niya, papa-shoutout la, Paulo G. Ay, nuko, belita mo na naman yung thunderstorm nga na. May tatakutang ko nga na rening te Katamong Talatugi, ne? O, retang makabansyo pong yan kayong kasalungsungan kakaluguran, reta pong supo ka rening low-lying area, ne? Iyapin po yung Katamong pakitunguhan niyang pangabagya. O, ito naman hong ating pong mga kaibigan, meron bang power interruption? Meron bang water interruption? Aslag mo na Diyos, no ka rin lagay ni Katamong Labuad Kapampangan. Deni pong lugar na opo, kakaluguran, problemado po kaya ni pong Danum. Ayan, natin pong water interruption. Shoutout po kaya ni po Mabalacat City. Abak na balen! Abak na balen! Abak na! Alas 9 na yung abak, hanggang pong alas 5 na po ning gatpanapon kakaluguran. Mo naman pong, ayan, nalala pong kuryente rin ni po tao San Agustin Magalang. Abak na balen! No ka rin la pa Diyos. O yan, kaya ni muna pong Espelap ko. Ha?
Kini pong area na po ning De La Paz Norte, Aspire Residences and Goldenville Subdivision. Ala ko pong power po tapong alas 8:30 na po ning abak hanggang pong alas 2 na ningug 2. Abak na! Yapin po rin kay katamong public service announcement kakaluguran at pangabagya. Baloy na la po rin pong maning balita kay ni Pula Buwad Kapampangan. Magbalik na rin kayo kayong morning show. Abak na balen!
Abak na balen, kareda pong kaya kaming dalatuki, kempong abroad. Shoutout ka rin pong kaya katamong kakaluguran kaya ni Hong Kong. Paolo G, tutunay CLTV 36, agagana ka kula rin kaya kang uwa kababata. Nga na, bakit Paolo G? Kaya ni po kasi CLTV 36, kakaluguran, reta pong kwento po karing balang balen. Kare pong komunidad. Ila pong kaya kaming tututukan. Reta pong manalbe kaya kami na pisasabihin niya po yung makulit among kulturang Kapampangan. Din kay yapin po yung makaswelo na rin yung kaya katamong talatuki. Happy pisabihan da. Malit na bagay nga rin, malit na bagay. Pero ang laki ho mga kaibigan na nagiging ambag ho natin, lalong-lalo na doon sa mga Pilipinong namimiss ho ang ating pong bansa. Yung pong mga nakikinig ho sa amin, papaano ho kayo tumutok dito sa CLTV, mag-subscribe na ho kayo sa amin pong channel sa YouTube at gayon na rin ho sa ating pong Facebook account. Reta mo na pong TikTok, abet alam mo naman po kayo ni kakaluguran. Bukas makadwaing entertainment na ning CLTV 36. Yapin mo naman po yung pakikwanan ng pasiknan. Dito ho sa mga nag-aabang ho ng mga balitang balita dito sa Central Luzon, mga kaibigan, makiramdam ko po. Hoy, Nina, rempong kaya katamong headlines. Ngeri pong Aldona Puning Martis. Mababang lokasyon at makipot na kanal. Kaya be po kareng sanggana ning flash flood king San Fernando. Abak na balen. 15 billion Eco Township Project sa Clark itatayo ng isang Taiwanese firm. Balitang balen, balitang Kapampangan. Pulis, nete yaging enkwentro kareng opo kidnapper at Chinese national Kenny po Angeles City. Abak na! Balitang balen, primetime ngayon abak. Direktor ng How CKS, amuyuta na lapureng memalen pagselebra ng Manong Siswan. Abak na! Illegal drug trade at pogo sa Central Luzon. May koneksyon ho raw, mga kaibigan, ayon ho sa isang mambabatas. Abak na balen! Abak na! Narito na ho ang detalye ng mga maiinit na balita dito ho sa Central Luzon. Mga kaibigan, 3 komite ho ang sama-samang nagsagawa ho ng site inspection ho. Kahapon yan, mga kaibigan, sa 2 mega pogo hub na nalansag ho ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC. Mula ho dito sa area ho ng Baofu Compound, dyan ho sa Bambantarlac. At gayon na rin ho dito ho sa Santa Cruz, Porac, Pampanga. At mga kaibigan, ang kaibahan ho, meron din ho silang sinilip. Dito ho sa kanilang huling site na ininspeksyon, ay dyan naman ho, mga kaibigan, sa area ho ng Mexico, Pampanga. Ito hong warehouse ng kumpanyang Empire 99 Realty Corporation, mga kaibigan, na nakitaan ho ng higit 3 bilyong piso na kontrabando ng illegal na droga. Parehas lang po ang senaryo, mga kaibigan, ng pag-ikot ho sa Pogo Hub. Pero hindi tulad ho ng inspeksyon noon ni na Senator Risa Hontiveros at Senator Win Gatchalian. Sa pagkakataon hong ito, ay kasama ho nila yung mga local leaders ho natin dito sa probinsya. Kasama ho si Pampanga Governor Dennis Delta Pineda at Porac Mayor Jing Capil. Opo, umikot ho ito hong mga mambabatas. Ayon ko ho kay Speaker Martin Romualdez, hindi na kailangan pang i-repeal ang existing ho na batas na naipasa sa opo pagka-operate ho nitong mga pogo at IGL sa bansa. Sapat na umano ang executive order ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at naatasan na si PAGCOR Chair Al Tenco na nasa kanila hong full mandate ang pagbabantay sa mga pogo dito ho sa ating pong bansa, na ang katapusan ho ng kanila hong operasyon tinaningan hanggang katapusan ho nitong taong 2024. Mga kaibigan, pakinggan ho natin si Representative Martin Romualdez, ang ating pong speaker. Okay, klaro-klaro si Pangulo. Sabi na niya, ban na. Pero binibigyan niya si Chairman Al Tenco until the end of the year para ayusin mga nadi-displaced, papawind down, at lahat ng mga kailangan gagawin. At pakikigitan din natin si Chairman Al Tenco kung anong kailangan niya sa Kongreso, kasi kami po ang handang-handa tumulong para itutupad niya yung utos ng Presidente.
Samantala, ayon naman po kay Public Order and Safety Committee Chair Santa Rosa Laguna Representative Dan Fernandez, ang kanila pong joint inspection ay upang mapagtahi naman ho ang business scheme ng Pogo at illegal drug trade dito ho sa ating bansa. Ito hong mga big time ho daw na sindikato dahil sa resulta ho ng investigasyon ng Anti-Money Laundering Council na lumabas ho sa kanilang matrix na ang kapatid ho ni former Presidential Economic Advisor na si Michael Yang ay dawit ho sa Oppo Incorporators. Abi po kanong katang Incorporators kakaluguran Kaya ni pong warehouse na pagmamayari ho ng kumpanyang Empire 999 Realty Incorporated. Sila ay sina A.D. Yang at ilang pang lumabas ho na incorporator sa Pogo na sina Jack T. Yang, Yang Huang, Kai Jirua o Kai Jiru at ito hong si Willie Ong. Nakarelate doon kay Michael Yang. So si Michael Yang naman, doon sa investigasyon ng aking committee, we found out from the AMLAC, no, that yung kapatid niya ni Michael Yang, si Hong Jiang Yang, ay connected doon naman sa mga korporasyon nila Eddie Yang, nila Nono Lin, nila Wenxiang Lin. So, basically, makikita mo yung 10 korporasyon or mga 6 or 7 corporations, interconnected sila, nag-i-intertwine sila. And that's the reason why we need to dig deeper on the possibility that these POGOs have also drug-related industry. Kaya yun yung aming papasukin at iimbestigahan. Abak na balen sa kanila rin hong pagsisiyasat mga kaibigan sa pinresenta ho nito pong PAOK. Ito hong kanilang ginagawa yan ho sa ilalim pa rin ho ng katuwiran na in aid of legislation. At alam ho ba ninyo mga kaibigan, ito hong mga sandamukal ho na SIM card na nakitaan ho dyan ho sa Mega Pogo Hub sa Porac, Pampanga, ang isang dahilan ng pag-question ho, mga kaibigan, dito ho sa SIM card registration law. Paano nangyayari? Pero ang paliwanag ho ng PAOK, mga kaibigan, simula nang maiban ho itong mga Pogo, napansin nyo ba? Pare-Resti, napansin mo ba? Meron ka ba bang nare-receive na, ayun, i-click mo yung link? Kung ano man ho yung diskarte ho ng, mga manloloko, Kaya yan ho ang atin din hong susubaybayan, mga kaibigan, kung paano ho yung execution nito hong kanila hong usapin ho nitong mga binabalangkas na batas, kaugnay ho dyan ho sa tinitignan ho nilang walang ipinang batas. Doon ho sa mga nakikinig ho sa amin, mga kaibigan, Chikong Jen, naratang talatugita mo, nanula pa rin mapaling balita, kaya nila buhat Kapampangan, ini na kakaluguran. Mababang lokasyon at makipot ho na kanal, kaya be po karening sangkanan ng flash flood, kaya ni po Ciudad San Fernando. Kaya po maiging masanting, yung pamaglob na po ning Agosto para po kareng aliwata mong kabalen, manuknangan at magobra, kaya ni po Ciudad San Fernando, Pampanga. Kimpormero po kasing aldo na ning kasalungsungan po abulan, may bugno siya po yung masikan na uran. Kilob po may gita, 2 oras kakaluguran at ing resulta na nini. Limbugla po rin miyaliwang dalan gani po syudad. Anya, dakala po rin empleyado ang pong estudyante rin mga stranded keng opisina, eskwela at maski na po keng libutad na ning dalan. Deng mapilan po ang netizen, era po ay iwasan na pa-check king social media, inggarelang kapigaga na kanatakot misoso king albug. Halo para mo po rin may stranded keng B. Mendoza Street. Parin Josh, keng B. Mendoza. Opo, malapit niya po downtown nini. Ang gana po keng High School Boulevard. Shoutout ka rin pong estudyante na ng Pampanga High School. Oy Chana, oy Nino, ara rin kakatamong talatuki, abak na balan. Kaya mo naman pong Capitol Boulevard, kakaluguran. At King Jose Abad Santos Avenue. At tuturing ang Major Thoroughfare. Opo, kakaluguran. Alim mo po kayo ni Ciudad San Fernando. Nune po kayo Mabiluga Central Luzon. Medong po ka rin kakakitang sangkanding manungkulan ng mababa pong lokasyon na kanupuning syudad. Anya, ini po ang isa sa puking danum, manibatan po ka rin mata sa porsyon na puning Pampanga. Darala na kanu ini king, ini pong adwang floodways ng syudad na ng San Fernando, ano yan, Paulo G. Ini pong San Fernando River at ing sapa, kaya ini pong area na naman po ng Dalabastagan, malapit po king boundary na ng Bacolor, kakaluguran. O makanani pa mag-explika ng City Engineer Anel David, aslag mo nemo, Josh.
in Kekatang Waterways, idaguldo capacity. Kasi nung akit yun talaga, atin talagang choke point na imbis na manabo na yung danom, ketang mid-portion na ng San Fernando, miraras pa kayong downstream or miraras pa ketang lowest portion na ng San Fernando. Where in fact, nung din Kekatamong waterways, mas madagul na capacity, sideways pa, madidrain ng Kekatang water. Keta kasing pamag-aral na ng DPWH through a consultant, ketang drainage master plan, alang linto proposal na magka-pumping station eh. Pero syempre, pag sinabi mo pumping station, ito yung quick sagot, bakanta, higop indanum, pero idalay ta kay another area. Ito, pag-aralan tayong Pasibayu, and kung akita mo na there's a need for a pumping station, definitely maglaan yung pondo yung syudad para kanito. Public Works and Highways o DPWH aprobado na po yung rehabilitation na rin pong drainage system kaya po Ciudad San Fernando at makasadyaya kanong mag-umpisa iningan ni pong banwa. Maanandabe naman ganun yung lokal kapanibalan kayong execution na po ng drainage and floodway master plan kakaluguran at karen pong kasiping balen aning Bacolod ang po ning balen na po ning Santo Tomas. Samantala, mumunikala na naman pong Mayor Vilma Caluwag ami ka investigasyon kimilyaring flash flood banga balo nung nano po yung mekaya pekto kareni o po kakaluguran lalo na po yung bisabihan Road Development Project king porsyon na po ng MacArthur Highway dane na po ng Barangay Juliana po pong Barangay San Jose. Penigobran tamo ing magawaya ing master plan na ning San Fernando, karekeng pong flood control. Ayan, reng gana-gana pong drainage. Uling ano pong ka-importante rin ne? At ngayon, yun naman po, dakalagewang drainage, ne? Keng garbes, keng kay, dakal, ne? So ngayon, itapong melyari na bengi, kailangan niyang imbestigan talaga. In fact, sabi ko kari engineer, invite tala, ranking DPWH, para mag-meeting tamo, pisabyan o ba't makanta ing melyari. Kasi since ila po kasing ginawa ka rin, ila po makapakibat, ne? Pero nung akaki, yun talagang bubuklat tala ang possible na mebara. Abak na balen! Abak na! Ready pong sisyo at mandun pong kasagutan mga kaibigan dito sa problema sa baha sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Sa bandalahin ho ninyo itong pagkakataon na tayo ho ay pinaunlakan. Migising yan pong maranon, baka nita pong mamaya mo naman pong input kaya katamo kakalaguran. Ito hong usapin na Paulo G. Totoo ka dyan. Kapag ka umulan na ng napakalakas, nangangatog yung aking toho. Bakit kako? Siyempre, kapag ka itong aking lugar sinabi ng mababa, tatanggapin ko na habang buhay na yan talaga mababa. Kaya lang, ano ba kalagayan mo kako? Yung aking kalagayan nag-iisa sa bahay. Isipan mong likas dala po rin yung karelang gamit. Balo dala rin ko baka din makarelate la, Ching Rizalin. Itang, ay nuko, mamanurana, ruguin kaya katamong lugar, lalbog kaya. Sampame, babame. Diba? At na pong kasakit tala. Itang lalo na nang mamangka, susubukang mga niya kay mumuran masikan. Mag-nervyos na ka. Shoutout po ka rin pong mag-almusal kakaluguran. At kagana natin, Paulo G, nanong almusal na rin kay katamon talatuki. Asdag mo na mo, Diyos, na ano pa yung almusal ng Paulo G? Oran, rin kay katamon talatuki. Opo, niyayabe king kay katamong kwento. Yan, chicken leg quarter. Naman, the best po kakaluguran yung fresh, yung mga fresh na meat products. Ay, RMM, mga kaibigan, the best. Ayan, magbubulalo ho kami ng aking guest ho ngayon, mga kaibigan. Ayan, kanyama na po yan. Ay, iba sa Mayor VJ lang. Masela niya po kaya pa mga ini pong kakong idol ay ni. Akay ulang po natang manyaman na pamangkin fine dining. RMM, the best po kakaluguran. Ano ba hotline? Pare Josh, ano ba hotline? Pakita mo ka. Yung kaya katamot taladugi, manalbe kaya katamot maselan po king karelang pamangan. Kakaluguran. Yan ho ang ating pong hotline. Tumawag na kayo dun ho sa mga, na late ng mamalengke, takbo lang ho kayo dito ho sa 20 store ng RMM Meat Shop kakaluguran. Kaya ni po Ciudad San Fernando at din, kaya ni mo naman po Mabalacat.
Nangyayam mo naman kay Guagua. Pasyalan kayo ng kay Guagua. Rening tayo kay Katantala to weekend. O sige, sundo tayo po yung kay Katamong pamita-lamita kaya di pong pisasabihan na albog. Ne? Bais pa magmanmula pa mo rin kay Katam followers. So yan, buri rin buklat na pisasabihan din uling keta pa mong awareness. So yan, may kakabalutan natin ng climate change. Yung problema, ating ba solusyon kanina? Bais. Abak na balen, Paolo G, at kareng kakatamo pong talasubay-bay, king programa, Maya Payaldo po. Yes, Paolo G, it is very true na in climate change, dati po, pisasabihan tayo mong yan, we are experiencing it first-hand. Extreme heat, extreme rain. So, solusyon, definitely atin po solusyon. Kaning kakatamong darasan experience sa albog kaya king katamong lugar. King maluwat na panahon ika tilan may committee king environment at ini daramdaman kayo mismo king kakatamong district engineer na ning Pampanga First District Engineering Office ko yang Almer Miranda malumapawa na impya ka problema taga na retang akakita mo pa mo rin basura. Nani pong waste, kakaluguran. Ikaw pumanal bege kami, maluay o kakaluguran. Ang gapong, opo, sabihan na po ng city engineer, gewami naman itang obra mi. Meglinis kami. At yung totoo na, karetang video, apedala na mo naman kay katamo pong engineer Anel David, anang biglat na retang kanal, alakapi naman na kita basura, lalo na ganyan pong dane na po ng jasa, Mupin kakaluguran ret ang basura nga man naman ikit mi kaya ni pong area na po ning Uliana, ikita mo makananula po karakal detang basurang dinagos ngayon king may nga labasan na balita dimdam ko na nung makanano itang minunikala mo kanita ng tilan meaning environment itang makanano itang pamisan metong darening Mississippi nga balen lalo na po karene pong mata sa lugar basanting kayo na pong magsabi nung nano pong kerasa na po nita. Opo, Kenny pong, when we assume office in 2013 and assign niya po in Committee on Environment and Flooding Intervention kay Katamo as a legislator, linawi tayangan po itang aspeto naning taking care of the environment. Kasi manuwala tamo po na etamo sustain ing progreso nung etaya po abalanse king katamo environment early on. So, first, very true na rin pong katamong waterways makaklagla ka rin basura. Kaya po